mga bossing. Check natin. Blink daw. Ilubat. 43 na lang. Kaya itong problema mga bossing. Battery problem. Yan daw pero yun ata. Battery man o accessories. Kumpleto ang mga gamit dito. Mabilis Ayan mga pa ang boss. serbisyo. Walking customer mga bossing. Maraming tao. 50 number mga boss. Papalitan natin mga bossing. Ito yung papalitan natin mga bossing. 3 lang to sa unit. Service pupuntahan para sa Papalitan natin mga iyong bossing ng kasiyahan. latest manufactured date mga bossing. Latest manufactured date mga bossing na 2026. 2026 yung mga boss. Okay na. Kalidad ang sigaw. Okay. Ito sira na yung digital niya kaya minsan na lolo ko. Yan. Kung mahina na ang takbo, Bago na yung battery na nilagay natin. Yan yung laman niya. battery check. Kasi ito, yung digital niya. Ito yung lolo ko. Hindi kagaya kanya na ano na lang. 43. Patay na itong battery niya. Ito yung pinalit natin itis. Manufactured date 2026 yan. Yan. Kung gusto mo kabigyan, message mo mga bossing. Ayos sagad.